sila pamilya mas yan mga ite ko. May hindi biro sa kaya ano. Oh, biro matang biro. Sabihin ba kaya sa yari? Biro niya ani biro. Si. Oh, ay sila handan sila nandiyan oh. Sila nandiyan oh. Adum nandiyan oh, manung adum nandiyan biro. Oh, main na. Mami, biro siya ay napula ko. Ang susage. Si. Iway kasi. Oh. Si na imagi. Mas payo. Barao ino ko. Ano sa nung si na pini tamdelo. Barao. Barao. Sa nung si na pini. Barao.